Hi everyone! Welcome to Evi's Cakes and Pastries. Make sure na i-click niyo ang subscribe button at bell notification icon so you won't miss a thing. Ang pag-uusapan natin ngayon ay costing. Marami sa ating mga bakers ang nahihirapang magpresyo ng kanilang mga ginawang cakes. Yung iba naman, wala talagang idea about costing. Pinapresyohan ng cake base sa mga presyo ng ibang bakers. Meron din namang di alam kung paano i-charge ang kuryente, ang LPG o ang water. Or yung mga maliliit na ingredients gaya ng asin, baking powder at baking soda. Dito sa video na ito, mas maiintindihan natin paano nga ba mag-costing at mas mabibigyan natin ng value ang ating time at ang ating effort at mas magiging confident tayo sa pagpipresyo ng ating products. Importante rin maintindihan muna natin ang mga terms na gagamitin natin sa costing. Direct cost, indirect cost, variable cost, overhead cost, markup, labor cost. Number 1, direct cost. Sa baking o sa pagluluto in general, ang ating direct cost ay ang ating mga ingredients. In other words, lahat ng nilagay natin na ingredients para magawa ang isang cake. Kasama rin dito ang frosting at kung gagamit tayo ng fondant. Number 2, indirect cost. Napapaloob dito ang variable at overhead costs. Variable cost, eto naman yung mga bagay na gagamitin lang pag may order. For example, cake boxes, cake boards, parchment papers, toppers. Overhead cost, eto yung mga bagay o serbisyo na kailangan nating bayaran kahit wala tayong order. For example, rent, kuryente, tubig. Number 3, markup. Ito yung magiging kita ng business natin. Number 4, labor cost. Ito naman yung magiging sweldo natin at ng mga kasama natin kung meron. Ang mga susunod ay ang mga suggested percentage na pwede natin gamitin sa pagkukosting. Para makuha ang indirect cost, imumultiply natin ang cost of ingredients or direct cost sa 40 to 60%. I-add up naman natin ang cost of ingredients at indirect cost para makuha natin ang total cost. Para makuha naman natin ang markup, imumultiply natin ang total cost sa 40 to 60%. Imumultiply naman natin ang cost of ingredients sa 40 to 60% para makuha natin ang labor cost. Ang costing sample na gagamitin natin ay sisimulan natin sa cost of ingredients na 170. Gagamitin naman natin ang 60% para makuha natin ang indirect cost, markup, at labor cost. Pag minultiply natin ang 170 sa 60%, makakakuha tayo ng 102 pesos. Yan ang ating indirect cost. I-add up naman natin ang cost of ingredients na 170 at indirect cost na 102 na magbibigay sa atin ng 272. Yan ang total cost. Ang 272 pesos naman na total cost pag minultiply natin sa 60% ay magbibigay sa atin ng 163 pesos and 20 centavos na markup. Para makuha naman ang labor cost, imumultiply natin ang 170 na cost of ingredients sa 60%. Ito ay magbibigay sa atin ng 102 na labor cost. To summarize it, meron tayong 102 pesos na indirect cost, 272 pesos na total cost, 163 pesos and 20 centavos na markup at 102 na labor cost. I-add up natin ang total cost, markup at labor cost para makuha natin ang selling price. So, meron tayong 272 pesos na total cost, 163 pesos and 20 centavos na markup at 102 pesos na labor cost na magbibigay sa atin ng selling price na 537 pesos and 20 centavos na pwede nating round off sa 540 pesos or even to 550 pesos. Isi-share ko din naman sa inyo paano presyohan ang mga maliliit na ingredients gaya ng asin, baking powder at baking soda. Ang isang teaspoon na fine salt ay katumbas ng 4 grams. Ang isang teaspoon ng baking powder ay katumbas ng 6 grams at ang isang teaspoon ng baking soda ay katumbas ng 3 grams. Base sa nakuha kong presyo online, ang isang kilo ng fine salt ay nagkakahalaga ng 20 pesos. So lumalabas itong 0.02 centavos per gram. Sinasabi natin na ang 1 teaspoon ng fine salt is equivalent to 4 grams, kaya ang 1 teaspoon ng fine salt
ay nagkakahalaga ng 0.08 centavos. Ang 50 grams ng baking powder ay nagkakahalaga ng 20 pesos, so lumalabas itong 40 centavos per gram. So ang 1 teaspoon ng baking powder ay nagkakahalaga ng 2 pesos and 40 centavos. Ang 454 grams naman ng baking soda ay nagkakahalaga ng 85 pesos, so lumalabas ito ng 19 centavos per gram. Kaya ang 1 teaspoon ng baking soda ay nagkakahalaga ng 56 centavos. Mas maganda kung ililista natin ang orihinal na presyo ng mga pinamili nating ingredients para meron tayong pagbabasehan ng costing o itabi ang mga resibo. Kung cups at tablespoons naman ang gamit natin, pwede nating takalin ang laman ng pakete para malaman natin kung ilang cups o tablespoons ang kalalabasan ng isang pakete. Lagi nating tatandaan na ang delivery fee ay mapupunta sa gas at sa paggamit natin ng ating sasakyan. Isama na rin natin yung time at effort natin na nag-deliver tayo. Ang labor cost ay maaaring pababain o pataasin depende sa experience at level ng skill natin. Maging confident tayo sa pagpipresyo ng ating mga cakes. Hindi pwedeng ang client ang magsasabi sa atin kung ano ang dapat na presyo nito. May mga client din naman na alam nating may budget lang, so kailangan nating mag-meet halfway. Kung maliit ang budget nila, liitan ang size ng cake. Huwag na huwag nating ibababa ang quality at lasa ng mga cakes natin. Ano nga ba ang gagawin natin kapag ang recipe ay egg yolks lang ang kailangan or egg whites lang? Pwede nating ilagay ang tirang egg whites or egg yolks sa ref. Pero by the time na na-figure out na natin kung ano ang gagawin natin sa kanila, kahit nasa loob pa sila ng ref, sira na sila. So what we can do is, pwede natin silang ilagay sa freezer. Para sa egg whites, ilagay lang natin sila sa container at ready na siyang ipasok sa freezer. Mas maganda rin kung ililabel natin kung kailan natin sila ginawa. Additionally, pwede rin namang ilagay ang egg whites sa ice cube container at i-freeze. Pag frozen na, pwede nating ilipat ang mga cubed egg whites sa container at ilabel natin kung kailan natin ito ginawa. Kung makakatulong ito, ang 2 tablespoons na egg whites ay katumbas ng egg white ng isang large egg. Pwede nating i-freeze ang egg whites ng up to 1 year. May iba ring method ang pag-freeze ng egg yolk. Kailangan nating dagdagan ng either salt or sugar ang egg yolk bago ipasok sa freezer. Dahil pag nilagay natin ang egg yolk lang sa freezer, magiging parang gelatin sila na hindi na natin pwedeng gamitin sa anumang recipes. So ano ang pwede nating gawin? Sa bawat 4 na egg yolks, hahaluan natin sila ng 1/8 teaspoon ng salt or 1 1/2 teaspoon ng sugar. Depende ito sa paggagamitan nating recipe. Kapag sweet ang recipe, kagaya ng leche flan, egg pie, or custard na filling ng brazo de Mercedes, or any dessert, sugar ang ihahalo natin sa egg yolks. Kapag naman, para sa savory dishes, or yung mga food na hindi dessert, kagaya ng ulam, salt naman ang ihahalo natin sa kanila. Or depende din sa preference ninyo, dahil may mga dessert naman na hinahaluan ng asin, or may mga ulam naman na hinahaluan ng asukal. So recap, 4 egg yolks, haluan ng 1/8 teaspoon na salt or 1 1/2 teaspoons na sugar. Makakatulong din kung ililabel natin ang container ng with salt or with sugar at kung kailan natin sila pinasok sa freezer. Pwede nating i-freeze ang egg yolks ng up to 1 year. Kapag gagamitin na natin sila, ibaba lang natin ito sa ref overnight para matunaw at ready na siyang gamitin kinabukasan. Malimit ang ginagamit kong egg whites para sa Italian meringue or boiled icing ay yung frozen. Kailangan lang na ibalik siya sa room temperature para ma-achieve niya ang best consistency ng meringue. Sana ay makatulong sa inyo ang mga tips na ito.
Ang gagamitin natin para ma-achieve ang super black or super red na kulay ng buttercream ay ang microwave method. Kung wala naman tayong microwave, pwede naman natin gawin ito sa kalan. Sa 100 grams na buttercream, nilagyan ko ito ng 1/4 teaspoon na gel food color. Ang gamit ko sa particular video na ito ay ang Wilton Red Red. Please note na hindi mag-work sa whippet ang method na ito. After nating ma-mix ang buttercream at ang gel food color, pwede na natin itong i-microwave for 10 seconds hanggang sa matunaw siya. Pwede rin naman natin gamitin ang kalan para tunawin ang ating buttercream. I-mix natin ito hanggang sa matunaw lahat ang buttercream. Ipapasok natin ito sa freezer hanggang sa mag-set ang buttercream. Pag nag-set na ang buttercream, pwede na natin siyang i-beat. Makikita natin na mag-curdle ang buttercream, pero okay lang yan. Continue lang natin ang pag-mix hanggang sa magkaroon siya ng creamy consistency uli at maging stable. Ito na ang ating super red at stable buttercream. Sa mga may gusto ng buttercream recipe na ginamit natin dito, ilalagay ko ang link sa description box. Ngayon ay gagawin natin ang same steps para sa ating super black buttercream. Meron din tayong 100 grams buttercream at 1/4 teaspoon na gel food color. Ang gamit kong food color dito ay ang Chef Master Liquid Shell in black diamond color. I-continue lang natin ang same steps na ginawa natin sa super red buttercream at ma-achieve natin ang super black buttercream.